Today, magluluto tayo ng sardinas na may gulay. Hindi ko alam kung anong itong gulay na to, ang tawag sa kanya is Sawi. Ayan. Aha. Sawi. Ito yung description niya. Ayan. So, ito yung gagamitin natin gulay. So, yung sabi dun sa description niya, itong sawi is family ng mustard. Madali lang naman siya i-prepare. Then, hugasan natin siya. Then, hugasan natin to. Okay, we'll start. We need mantika. Konting mantika lang. Ayan. Lagay na natin ang sibuyas at ang bawang. Bawang. Tapos lalagay na natin yung sardinas. Water. Yan. So ilagay mo muna yung tangkay ng mga gulay. Kasi matagal yan maluto. Tangkay muna. We add salt. Seasoning, konti. Pepper.
Tapos lagay na natin yung dahon. Ganyan lang kabilis. Very easy and very simple. Ito na yung ating ginisang sardinas with gulay. Takman kong konti para maluto yung gulay. Yes, luto na yung gulay. Okay, luto na yan. Patayin na natin yung apoy.